Talaga nga naman, oo. Sinusubukan talaga ng mga Duterte ang powers, ang lakas, ang pagkakaisa ng mga pro-government administration at mga loyalista. Talaga nga namang pinanindigan ni Vice President Sara Duterte na talagang tatakbo ang tatlong munyo. Si Digong, si Basti, at si Pulong na meron pong mga sandamakmak na issue katulad na lamang po ng AJK. Corruption di umano at nasasangkot po guys sa iba't ibang kaso. Anyway, ito guys yung balita. Panoodin ninyo. Araw at rasa ng pagtakbo ng tatlong mag-aamang Duterte sa pagkasenador sa 2025 midterm elections. Ayon mismo yan kay Vice President Sara Duterte na sinagot din ang ilang issue. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa. Wait lang, ang tanong, natatakot ba kami? We are not threatened. Tumakbo kayo, go ahead. Tingnan natin kung sino yung magiging katawa-tawa pagdating ng 2025. Kasi kayo din naman yung tipo ng klase ng mga politiko na trapo. Hindi kayo tumatakbo para sa mamamayang Pilipino. Tumatakbo kayo dahil gusto nyo lang makagante. Diba? Dahil hindi ka nabigyan ng confidential funds. Natap-tapan yung budget ni Pulong. Kaya nang gagalaiti kayo sa galit at gusto nyo wasakin, sirain ang administrasyon. Kaya manggugulo kayo sa 2025. Anyway, ito pa. Wala raw pinipiling panik si Vice President Sara Duterte sa gitna ng lumulutang na posibilidad na siya ang gawing bagong leader ng oposisyon. Kasunod yan ang kanyang pagbibidyo sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabila niyan, sinabi ni PBBM na may unit team pa rin at bukas pa rin daw ang kanilang kampo para... Tingnan mo, ang bait at napaka-welcome ka pa din sa ating presidente kahit ganyan na yung ginagawa mo sa kanya. Etong si Sara Duterte, siya yung tipo ng politician na hindi marunong mag-separate ng political, ng pagiging public figure niya sa kanyang private life. Pag galit sa politika, galit na din siya pati sa pribadong buhay. Ganun siya. Hindi marunong, childish nga eh. Napaka-childish mo bilang vice-presidente. Ang dami mong binudol. Anyway, sige, magkakasubukan tayo. Sinusubok nyo, ha? Tinitest nyo ang kakayahan ng mga loyalista pag bibigyan namin kayo kung yan yung gusto ninyo. Bibi Sara, ang sagot lang siya ng pangalawang pangulo. Hindi ako gumagalaw for the administration, for the opposition, or kung ano man yung... Hindi ka gumagalaw kasi ikaw yung nagsusumbong. Yun, nagsumbong ka kasi iyakin ka. Yung tipong parang binawian ka ng candy. Yun. Politika na yan. Ang galaw ko ay base sa kung ano yung makakatulong sa ating mga kababayan. Sa tingin mo ba yung pagtakbo ng tatlong itlog na yan, ng tatlong monyo na yan, sa tingin mo makakatulong ba yan sa ating bayan? Ha? Yung approach nyo pa nga lang sa West Philippine Sea, pabigat na eh, dead weight na. Diba? Na tipong okay lang sa inyo na ibuli tayo. Sa tingin nyo, makakatulong yan sa ating bayan? Hindi mo pa nga nare-resolve yung 125 million mo. Confidential funds within 11 days. Diba? Yung 51 billion ni Pulong, di umano. Di pa nga nare-resolve yun. Pati yung 46.7 billion na budget ng COVID funds na tinransfer sa PSDBM. Hindi pa nga nare-resolve yun. Tapos sasabihin mo na ginagawa mo lang ang nararapat. Like, tinatarantado mo ba kami? Ha? VP? Naku, hindi gunggung ang mamamayang Pilipino. Hindi na kayo makakaulit. Yan yung sinisigurado namin. Dahil unang-una, pabagsak ka na. According nga sa recent survey, yung downfall mo malala. Diba? Ikaw yung nagiging pabigat sa administrasyon. Kaya kung ang ating PBBM ngayon, umangat ang kanyang survey dahil wala ka na. Nawala na ng pabigat. Kung hindi ka pabigat, hindi mo nadadamay ang ating presidente kung magaling ka sana. Dinadamay mo yung sa fall down ang ating presidente, buti na lang umalis ka. Buti na lang nag-isip ka. Salamat ha, salamat. At kung ano yung karapat-dapat para sa ating mahal na Pilipinas.
Bago magbitiw sa gabinete, matatanda ang sinabi ni Bibi Sara, hindi na sila kandidato ngayon, kaya wala ng uniteam na binuo lang daw noong 2022 elections. See? Diba? So yung unity pala sa'yo, wala lang pala yun. Yung pagkakaisa, wala lang pala sa'yo yun. Kasi yung motivation mo, manalo lang. Eh di sana, hindi ka na lang tumakbo. Diba? Kung alam lang namin na yun lang talaga yung motivation mo, yung hindi ka tumulong, ang goal mo lang is manalo ka para protektahan yung ama mo, di umano, sana hindi ka na lang namin binoto. Budol mo kami. Diba? Ginamit mo lang yung unity para manalo ka. Nakakahiya ka talaga. Nakakahiya ka. Ilang araw naman matapos niyan, inanunsyo ng bise na tatakbo bilang senador sa 2025 ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalawang kapatid na sina Davao City First District Representative Paolo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte. Proud pa, no? Sana all proud. Kanina, binigyang diin ni VP Sara na wala na itong atrasan. Grupo ni former President Duterte, masulti sila nga gaandam sila magtagan. Si Pulong Duterte, may ngayon po siya andam siya nga magtagan ng senador. O isuriyahan po na ako ang mga tao na nakapalibot sa ako ang manghod nga si Baste Duterte. Masulti po sila, andam po sila. Or gaandam sila. O diba, pinapaghanda niya na si Baste. Pinapaganda niya na kasi by the 2028 presidential election, yun daw po yung gagawin nilang kandidato. I don't think so kung tutuhanin man nila na gagawin nilang presidente itong si Baste, eh, yung nasa service, si Sara eh. Diba? Bakit ba kasi binibigyan ng lime spot niyang si Sara Duterte na yan? Eh, wala namang essence yung mga pinagsasabi niyan. Puro lang intriga. Anyway, medyo nililigaw nila ang taong bayan kasi, you know, itong si Alice Gu, pinapatakas nila, dinadivert nila yung issue sa kanila para mapatakas nila si Alice Gu. Maybe ganun. Ganun yung plano nila. Magaling kasi ito sa laro, itong mga Duterte na to eh. Alam na natin yan, guys. Alam ko na yan. Alam na yan ang taong bayan. Kaya hindi na bago. Sa ngayon, pagtutuunan daw muna ng pansin ni VP Sara ang transition para sa magiging bagong education secretary sa July 19, ang huling araw ng busy sa kagawaran. Meron kaya siyang napipisil na kapalit niya? Ang posisyon ng secretary ay sa position of trust and confidence of the appointing. Oo, trust and confidence. Kasi ikaw, wala kaming tiwala sa'yo. Siguro umalis ka dahil tapos na yung mission mo, di umano, nangulimbat ka ko, no? Yun yung sabi. Totoo ba? Diba? Power of appointing. Wala din naman naging sense yung pagiging VP mo and pagiging Department of Education Secretary. Dahil unang-una, nalugmok ang DepEd dahil sa'yo. Lagi kang pina-flag ng COA. Mababa tayo lagi sa PISA. Diba? Kaya mararapat lamang na umalis ka dahil wala ka namang sense. Nonsense ka. Authority which is the president. So, dapat talaga yan pinili ng Pangulo dahil dapat yan pinagkakatiwalaan. Ikaw hindi ka pinagkakatiwalaan. Kaya nga nag-resign ka eh. Kasi naamoy mo na hindi ka nakatiwa-tiwala. May inanunsyo rin si VP Sara tungkol sa proposed budget ng kanyang opisina sa susunod na taon. For the office of the Vice President, no, wala kami proposal ng... Wala daw silang proposal ng confidential funds kasi hindi naman sila nabigyan. Noong 2024, ngayong taon, hindi sila napagbigyan. I mean, noong 2023, hindi sila napagbigyan kaya hindi na sila umulit kasi napahiya na sila eh. Tinanong ka, saan mo ginamit yung 125 within 11 days? Sabi niya, confidential pero nandoon lang sa tree planting. Bakit? Yung tree planting, confidential ba yun? Yung transportation, confidential ba yun? Naku, pinagluloko mo yung taong bayan eh, no? Dapat pinaliwanag mo kung saan mo gagamitin yung budget nang sa gayon, binigyan ka sana. Ang problema, hindi mo in-explain. So, wala nga naman aprobahan yung budget mo na hindi namin alam kung saan mo gagamitin. Kasi, another source po yun, guys. Another form ng corruption na naman yun. Di umano. Confidential funds for this city. Nasa Cebu City si VP Sara para sa Pasidungog 2024 kung saan siyam na raang awardees ang nakatanggap ng parangal mula sa Office of the Vice President para yan sa kanilang kontribusyon sa mga proyekto at programa ng OVP. Nagbabalita mula sa frontline, Janaruwa,
Yan guys, yung sabi ni Sara Duterte, wala na daw atrasan. Wala na palang atrasan. Sige, go! Hindi na din kami aatras, yan yung gagawin ninyo. Anong akala nyo? Threatened kami sa inyo? Alam nyo, madami kasing mamamayang Pilipino as of the moment, mga utu-utu pa. Kaya ang ginagawa nila sa akbang maisog ng uto, kasi gusto nilang makadali ng boto. Yun yun. Samantalang kahit sandamakmak yung ginagawa nilang tawag dito, ginagawa nilang demolition job, character assassination kay PBBM, never pong gumante ang presidente sa kanila kasi mataas pa din po yung respeto ni PBBM sa mga taong to. Pero kung ganun lang din naman, hindi nyo nire-respeto ang ating presidente, then sabi ko nga sa inyo, respect bigets respect. Kung hindi kayo marunong matutong respeto, hindi din namin kayo re-respetuhin. Kung ano yung ginagawa nyo kay PBBM, mabilis lang naman yung karma, babalik din yan sa inyo. Diba? Anyway, yun lamang po guys. It's me again. Si Mima Alicia Nyo at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.